I love you, flowers. Say, so cute. So lovely colors. Ayan pa. Fresh po yan. Rose yellow. Yellow rose. Roses. Roses in the terrace. Lahat po yan fresh. So yan, nahawakan ko. And nandyan ang tinik. Magkakakambal talaga sila. And sa mga bird, mega love shout out. Syempre sa mga friends ko dyan. Kita ang aking paa. Mabango siya. Hindi ko na kung anong tawag dito. So yan po, ang galing naman lahat dilaw talaga ang ano dito, bumuka ang bulaklak, dadaan ng reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. So yun po, umagang kay ganda everyone. Una ko lang ng dala yung kamay ko. Ayun siya, ang cute oh. Sinong mga flowers lover dyan, labas kayo. Dito po meron ako. Lagi ko pala siyang nilalagyan ng tubig ng bigas. So, ito ang kanyang resulta. Meron ng bulaklak. Yehey! And sa ibon, hello sa inyo mga ibon. Meron akong ginawa kanina pero andun yung aking lalabhan. Isasampay. Ayan po, mega love shout out to all my friends Pilipinas friends sa Hong Kong po, hello sa inyo mga friends dyan. Syempre sa Belgium, hello po. Germany, Korea, and saan pa ba? So basta po sa mga friends ko, hello sa inyong lahat. Nasaan yung mga ibon na yun? Hanapin natin yung ibon. The weather is beautiful. Very good. So, yun lang po. Bye-bye.